tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. I had an affair with my nephew. Oo, nagkaroon ako ng relasyon sa pamangkin ko. Hi DJ Rocky. Hindi ko akalain na mapupunta ako sa sitwasyong ito. Hayaan niyo na lang ako na maibahagi ang parte na nagpapabigat at nagpapagulo ng buhay ko. Sa paraang ito, sana'y gumaan ang mabigat kong daladala. Itago mo na lang ako sa pangalang Chai. At ito, ang aking secret file. Oo, I had an affair with my nephew. Anak siya ng pinsang buo ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Marcos. Naalala ko pa. Mga bata pa kami noon. Close na kami. Siya ang paborito kong pamangkin sa lahat. Huli kaming nagkita high school days pa nga eh. Then last 2020, doon kami ulit nagkaroon ng tsansa na magkita ulit. Pero isang araw lang. Tapos, hindi na naman siya mahagilap uli. Then nalaman ko na may pamilya na siya at may 2 anak. Pero ang balita, nagkakaproblema sila ng asawa niya. Ako naman that time, married na rin. Pero ang asawa ko, nagtatrabaho sa ibang bansa. Mula noon, laging nasa isip ko si Marcos. Umaasa na isang araw, magkikita uli kami. Then lumipas ang ilang taon. October 2024. Natagpuan uli namin ang isa't isa. Nung magkikita na kami, ninenervyos ako. But at the same time, excited. Nagtataka nga ako sa nararamdaman ko eh. Bakit naman ako ganun? Hanggang sa finally inamin ko na sa sarili ko ang totoo. Na meron nga akong nararamdaman para kay Marcos. Paano ba naman kasi? Masyado akong conscious sa itsura ko. Ayokong makita niya akong mabilog o tumataba o tumatanda na ang itsura. Ayoko na hindi ako attractive sa paningin niya. At nung dumating na nga siya sa meeting place namin, niyakap niya ako at hinalikan sa pisngi. That time para akong teenager sa kilig.
Tapos every time na binibisita niya ako sa inuupahan kong kwarto, lagi kaming nagkakayayaan na kumain sa labas. Nung time na yun, napapansin ko na para bang nakikipag paligsahan siya doon sa isang lalaking nagpapapansin sa akin. Oo, aaminin ko na, DJ Rocky. Ang mister ko na nasa ibang bansa ay asawa ko sa papel. Para bang hindi rin ako seryoso sa nararamdaman ko para sa kanya. Kaya habang nagtatrabaho siya sa ibang bansa, ako sa Pilipinas ay nag-entertain ng mga admirer. So that time, meron akong suitor. At yun nga ang napansin ko. Na para bang pinagseselosan ni Marcos yung admirer kong yun. Pag nagpadala ito ng pagkain, magpapadala din si Marcos ng pagkain. Kung kumain kami sa labas ng Magarbo, ititreat din ako ni Marcos ng pagkain sa labas ng Magarbo. Pero, since wala naman kami na pag-uusapan ni Marcos at masaya lang kami sa piling ng isa't isa, tuloy lang kami. And besides, pamangkin ko siya. Then one day, pagod na pagod si Marcos sa paglilinis ng kwarto ko. Oo, pinayagan ko siya na maglinis. Kasi siya naman ang nag-insist eh. Tapos ang sabi niya pa, makikiligo na rin daw siya. Kung po pwede. Tapos sabi ko, oo naman. Dito ka na maligo, no? Huwag ka na umuwi sa inyo. After mong maligo, balik ka na lang. Pero sabi niya, okay lang tita. Huwag na. Di ka naman mabiro. So tumango lang ako, then umalis na siya. Then every time na binibisita niya ako sa inuupahan kong kwarto, lagi siyang may baong kwento. Lagi siyang may bit-bit na pasalubong. Na-amaze ako sa relasyon na meron kami sa totoo lang. Then maya-maya pa, may tumawag sa akin. Sabi ni Marcos, kung po pwede raw, sa akin siya makikitulog. Sabi ko naman walang problema. Pagkarating niya sa apartment, tinanong ko siya, bakit makikitulog siya sa apartment? Sagot niya sa akin, maaga raw siya. Kinabukasan. At mas malapit yung lugar ko doon sa papasukan niya. Then ang bilis ng pangyayari, DJ Rocky. Isa lang ang kamang meron ako sa apartment. Nagtabi kami. Nakatalikod ako sa kanya. At alam kong siya naman ay nakaharap sa akin. Ramdam na ramdam ko ang paghinga niya.
hanggang sa hinaplos niya ang buhok ko. Maya-maya pa ay hinawakan niya na ang pisngi ko. Gentle niyang hinawakan ang balikat ko at pinaharap ako sa kanya. Hanggang sa nangyari na ang isang kaganapang hindi ko akalaing posible pala sa aming dalawa. Nangyari ang una naming pagsasalo sa kaligayahan. Hindi siya umalis sa tabi ko. Halos hindi na siya umuwi sa kanila. Lagi naming pinaliligaya ang isa't isa. Maya't maya ginagawa namin ang makapagpapaligaya sa amin. Halos hindi na nga kami magbihis at halos hindi na lumalabas ng kwarto. Lalabas lang ako pag bibili ng pagkain at pag maliligo. Dumaan ang mga araw at buwan na kaming dalawa lang magkasama. Nakakahalata na ang mga kakapit kwarto namin. Nakikita rin nila ang mga pagbabago sa akin. Say pa ng isa, maaliwalas daw ang aura ko, blooming daw ako, at laging masaya. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko mapigilan eh. Hindi ko mapigilan yung kaligayahang nararamdaman ko. Tinatawag kaming immoral ng ibang mga tao. Mga taong walang ibang ginawa kundi mambash sa akin. Pero ayoko na lang silang pansinin. At itong si Marcos, pinagtatanggol niya ako sa lahat. At dahil doon, mas sumasarap ang pakiramdam ko. Hanggang sa kailangan ko nang umalis sa kwartong inuupahan ko. Ang gusto ni Marcos, umalis na talaga ako roon at sa kanila na pansamantalang tumira habang hindi pa raw ako nakakahanap ng malilipatan. Ayoko sana. Kasi hindi ko alam kung anong ipapaliwanag ko sa mama niya at mga kapatid niya pag nakita nila ako doon sa kanila. Makikitira, ganun? Pumayag si Marcos, ganun? Well, hindi ko pa alam sa pagkakataong yun. Nagdesisyon kami na itago namin ang relasyon namin sa lahat. Siyempre, hindi ko naman alam kung paano haharap sa mga kamag-anak namin. Hindi naman nila alam kung ano ang totoong nangyayari sa amin. Lumipas ang ilang linggo. Dito ko na napansin ang unti-unting pagbabago ni Marcos. Lagi na niya akong nasisita sa lahat ng bagay. Maliit man o walang kakwenta-kwentang bagay. Nabubulyawan niya ako. At ilang beses akong napapaiyak sa mga nangyayari. Ang sakit-sakit sa dibdib. Na para bang nawala na ang maayos naming pag-uusap tungkol sa aming dalawa. Lagi siyang nakadepensa. Ultimo sa mga simpleng tanong ko lang. Umiinit na agad ang ulo niya. Hanggang sa nagsimula na rin siyang isumbat sa akin lahat ng mga nagawa niya.
at lahat ng mga pagtatagong ginawa niya para sa akin. Napuno na ako at sinabi ko sa kanya na kung ayaw niya akong nasa kanila, mas mabuti pang sabihin na lang niya sa akin kesa naman ipinaparamdam lang niya na masama akong tao para kusa na akong umalis sa poder nila. At hindi ko naman siya masisisi dahil ako ang magkukusang aalis. Then sabi niya sa akin, hindi naman daw niya ako pinaalis. Bakit ganun daw ang lumalabas sa bibig ko? San daw nanggagaling yung mga salitang yun? Hindi ko na alam. Yun ang naipaparamdam niya sa akin eh. Then I decided na tuluyan ng umalis sa bahay nila. Kinuha ko ang iba kong gamit na naiwan sa kanila. Then nagkwento siya sa akin na may inirereto daw yung kaibigan niya sa kanya, yung business partner daw na kaibigan niya. Business partner ng kaibigan niya. Pinadidiskartehan daw sa kanya. Napabuntong hininga na lang ako. Dahil habang nagkukwento siya, kitang-kita ko ang mga ngiti na nagre-reflect sa mga mata niya. Naalala ko yung mga sinabi niya sa akin. Noong una pa lang, hindi raw uso sa kanya ang may damdamin. Siya raw yung klase ng lalaki na madaling magsawa. Na isang araw bigla na lang gigising, ayaw na niya. Naisip ko na baka yun ang naramdaman niya para sa akin. Hindi na ako umimik. Tuluyan na ako umalis sa kanila. Ayoko na siyang makita pa. Dahil alam ko, nasusugat lang sa akin yun ng mas malalim. Ilang linggo na rin kaming hindi nagkikita at nagkakasama. Hindi niya man lang din akong hinanap. Masakit mang isipin at tanggapin ang katotohanan. Pero mukhang tapos na ang yugto ng buhay ko sa kanya. Sa mga nagtatanong kung ilang taon na ba kami, ako na tita niya ay 43 years old going 44 years old. Ang pamangkin ko namang si Marcos ay 40 years old. DJ Rocky. Siguro may dahilan kung bakit natapos. Ang relasyon naming sekreto lang. Hindi ko alam kung dapat kong ayusin ang buhay ko at mga desisyon ko sa buhay. Pero sa pagkakataong ito, isa lang ang na-realize ko. Baka kaya tinatanggal ako sa ganung klaseng sitwasyon at sa ganung klaseng relasyon ay para hindi na ako masakdan. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Chai. At ito, ang aking secret file.